Nix tightly gripped the chain, spinning wildly at top speed, while Cian stood perfectly still, looking intensely at the weighted metal tip of the chain as he carefully played his plates in between his fingers. Pero mabilis na alerto si Cian nang biglang pumihit ang wheelchair ni Nix. He angled his body and tilted the wheelchair sideways, maneuvering it swiftly. Cian's eyes widened as Nix dangerously swiveled the whole damn thing, doing a 6 somersault move in midair. He quickly let loose of the chain and violently hurled it towards Cian. Pero hindi nagpahuli sa Cian. Nakipagsabayad siya at mabilis nagpakawala ng 4 na matalim, ngunit walang kahirap-hirap itong sa rilag ni Lex, gamit ang kurbadong kutsilyo sa kanan niyang kamay. Nagtalsikan lamang sa lapag ang mga patalim niya. Maagap na nilagan ni Cian ang triangulong metal na nakakabit sa dulo ng kadena at marahas itong tumama sa konkretong pader. Muntik pa siyang tamaan ng mga nagtalsikang durog na piraso ng konkreto. Sa lakas ng pagtama nito, mabilis din dumistansya sa Cian sa binata kung tinamaan sa lantirang yon, paniguradong nadurog ang buto niya. He swiftly flipped another set of blades and hurled it straight to him at breakneck speed, but Nix quickly pulled the chain back and swung it in full force, and it completely deflected all of his knives straight into the ground. Mabilis pinaikot ni Nix ang kadena, paikot sa kanyang kaliwang braso, saka paikot sa batok, pero mabilis itong kinabig ang kadena papalayo. Gamit ang parehong braso pabalik, sending the metal chain to rotate in a reverse motion, while his wheelchair automatically glides effortlessly, as if it were his own 2 feet. Anak ng, paano niya ginagawa yun? Bulong ni Cian sa sarili. Napangisi tuloy si Nix na makita ang kabadong itsura ni Cian. Mukhang kukulangan ng dalamong kutsilyo Nix chuckled and his automatic wheelchair rushed towards him. He violently whirled the chain and swayed it wildly. Cian almost ran backwards, trying to avoid the heavy metal end of the chained knife that rapidly struck in between his legs. Halos madapa pa si Cian kaliwa sa kadena. Napaulit-ulit pinupunteriya ang pagitan ng hita niya. Huwag naman yan, sigaw ni Cian. He pulled out 5 more knives as fast as he can and threw it in full force, while Nix kept swaying his vicious chain, continuously attacking him. Cian quickly took a sidestep, rotated his body and made a fast sweeping reverse motion with his leg, landing a devastating roundhouse kick on the metal end of the chain, sending it violently straight to Nick's face. But the third lift is quite too fast. He quickly maneuvered his wheelchair sideways and effortlessly dodged the attack. Kanina ka ba? Ano bang atraso sa ng pagkalalaki ko? Hinihingal na wika ni Cian. Lalo tuloy natawa si Nick sa kanya. Marahang kinapani siya ng knife holder sa kanyang bewang at halos mapanunok siya na makapani ang dalawa na lamang ang natitira niyang patalim. Nagsimula na namang paikutin ni Nix ang kanyang kadena, pero sa pagkakataon to, yung dulong kutsilyo na ang pinaikot nito. Cian's jaw tightened as he pulled out his last 2 knives, looking intensely at Nix, swiftly gliding his wheelchair while he swayed his chain dangerously hand in hand. Nix quickly halted his wheelchair and ferociously flung his razor-sharp, shaved knife. But to his surprise, Cian swiftly slid his arms around the chain and tightly gripped his changed knife. Nix did not let go of his chain. He immediately swiveled his swivel chair, but a vicious knife went straight to its left wheel in full force. He could not glide his wheelchair anymore, so he tilted in its opposite position. Pero laking gulat ni Nix nang kumalang ang kabilang gulong niya sa nakabaon na patalim sa sahig. Mabilis niligid ng kanyang mga mata ang kabuuan ng sahig, at doon niya lang napansin na nagkalat ng mga patalim na mariing nakabaon sa bawat iikutan niya. Nix gazed up on him. I see. You are not really aiming at me, did you? You were exactly aiming at the floor strategically. You genius son of a bitch. A wide grin crossed Cian's face. Busy ka kasi magyabang. Isang kutsilyo ka lang naman ang katapat mo, Shadow Fox. Do you copy? Mariing tanong ni Kaito sa listening device. Pero wala siyang makuhang kahit anong sagot mula rito, kundi puro static noise. Pare, nasaan ka na? Mahinang bulong nito habang masinsing sinisipat ang kabuuan ng tower. Kanina pa siya hindi mapakali simula na mawalan siya ng contact kay Cian. Mabilis niyang pinindot ang kanyang listening device. RS-01, no response from the Fox. Make it slow. Copy. Mahinang sagot ni Rafael. Kaito immediately swung his sniper rifle when he saw someone walking across the hallway. Mabilis niyang sinipat ang matandang lalaki naglalakad, pero hindi niya gaanong matanaw ang mukha nito sapagkat natatakpan doon isa pa niyang kasama. Who are you? You wouldn't be walking across the top floor of this tower if you weren't in a high position. Bahagyang napatigil si Kaito at tinignan muli ang matanda. Hindi kaya ikaw ang founder?
Kaagad niyang binuksan ang laptop na nasa kanyang tabi. Gamit ang isang kamay, mabilis niya itong tinipa, habang patuloy na sinisipat ang matanda sa lente ng kanyang rifle. Initiating audio hacking device, wika ng voice prompt. Samantala, hinawakan na mahigpit na siya ng kadena at buong lakas itong iniikot sa kanyang braso. Pilit tinahatak ang binata palapit sa kanya. Pero hindi bumitaw si Nix na pilit din siyang hinahatak. For someone who sits on a wheelchair all day, this guy is so strong. Sian gritted his teeth as he gripped the chain tightly even more and pulled Nix in brute force. Tumayo ka, sigaw nito. Tsaka marahas na hinatak si Nix palayo sa wheelchair. Halos bumaliktad ang inuupo ni Nix. Kulang na lang masubsob ng binata sa sahig. Ngunit gano'n lamang ang pagkakulat ni Sian nang mabilis itong naitukod ang paa at suwabing minaniobra ang sarili para tumayo. Tuluyang dumausdo sa nakatakip na tela sa mga hita ng binata at napatingin si Sian sa advanced hollowed wire prosthetic leg sa kaliwang binti nito. Napangisi tuloy si Nix. Tatayo ka lang ba? Madali naman akong kausap. Marahan itong lumakad habang nakatingin kay Sian. Humigpit muli ang hawak ito sa kadena at matiim at tinitigan ito. I wouldn't be the third lift for nothing. What? The old man shouted, and it echoed throughout the entire control room. How did that happen? Hindi ba kailangan ng hexagon system to initiate that kind of transaction? Besides, patay na si General Armada. Opo sir, pero si Sir Damian po yung nagdala ng hexagon system. Nanginginig na paliwanag ito. His eyes slowly narrowed and his jaw quickly tightened the moment he heard Damian's name. Another thing, sir. The one broke into the server hall turns out to be the long-lost son of Mr. General Armada. The founder took a deep breath. He closed his eyes and gritted his teeth. At nasa nang walang kwentang anak ko? Nanginginig sa galit at tanong nito. Paulit-ulit pinihit ni Kaito ang audio hacking device. Ngunit puro broken signals ang nasasagap niya. Hindi niya marinig ang usapan ng mga ito sa loob ng control room. He wanted to make sure first before he took one perfect shot on this man's head. Napapailing sa inis si Kaito. Muli niyang kinilas ang buong device at pinagpalit ang mga wires nito. Kung kailan mo kailangan, doon di gumagana. Kaagad binuksan ni Damian ang pinto na makarinig ng katok. Pero isang malakas na suntok ang iniabot niyang bumungad sa kanyang ama. You son of a bitch! Halos mapapikit sa sakit si Damian. Mariin siyang hinawakan na matanda at bunggigil siya nitong kinuwelyohan. You already have the hexagon system and you did not tell me? Halos pumutok na ang mga ugat nito sa galit. Ang mas masahol pa doon, tinangka mo pang pagnakawan ng sarili mong ama. Kaya lang naisahan ka pa ng anak ni Armada. Mariing kinuyom ni Damian ang kanyang mga kamay. Yumuko ito. Pilit itinago ang namumuong luha sa kanyang mga mata. Halos manigas ang panga niya, habang pilit nilunok ang galit at bawat mura na lumalabas mula sa bibig ng matanda. Ano ba ang gusto mo, Damian? I filled your closet with expensive clothes. I bought you dozens of luxurious cars. I've even sent you to the best universities abroad. I gave you everything. What else do you want? He furiously asked. All I ever wanted is you, Damian whispered shakingly. The old man breathed deep. He angrily let go of his collar and slowly distanced himself to Damian. Well, I guess you're asking too much. Napamaang bigla ang binata. Hindi kita anak, Damian. Walang kagatol-gatol na wika nito. Damian felt like he was struck by lightning. He just stood there, feeling totally lifeless in front of the man whom he was begging for love. For all these years, his unkind words cut deep through his heart and sliced every bit of hope he had been holding on for along his life. Paulit-ulit siyang umiling-iling. Muli niyang tinignan ng kinikilalang ama. I'm so sorry, Dad. Galit ka lang sa akin, hindi ba? Hindi naman totoo mga sinabi mo, hindi ba? Gumagaral-gal ang boses ni Damian. Pero pilit pa rin itong umingiti kahit nanginginig na ang kanyang mga labi. Pero tinabig lamang na matanda ang kamay niya at isang malamig na pagtitig lamang ang sinukli nito sa kanya. I left the woman I sincerely love. The only woman I build my dreams with. I left her because of that manipulative, scheming little bitch mother of yours. That made me believe that she was carrying my child, just to find out that you weren't mine at all. He shouted in extreme anger. He darted his eyes at Damian. Your mother stole half of my life and every bit of happiness I ever had. Kaya siguro naman ay intindihan mo na kahit ano pang gawin mo, hindi kita kayang mahalin. Mabilis na napatingin si Kaito sa dalawang lalaking nag-uusap sa isang suite. Nakatalikod sa isang binanang lalaki. Samantalang natatakpan ito ang kausap na matanda. Is that Damian? Kung gano'n, tatay niyang kausap niya. Halos ihagis ni Kaito ang headset sa kamera sa inabot ng sniper rifle. Mabilis niyang itinutok to sa Seb's tower
Masinsing isisinta ang ulo ng matanda. Your life ends here. But if you're the only father I've ever had... Damien's eyes welled up in tears. He looked up to see his face once more. But to his horror, his eyes widened when he saw a red sniper dot right on his father's forehead. Tabi! Sigaw ni Damien. Sabay tulak sa matanda palabas ng pintuan. The glass window quickly shattered and the bullet went straight to Damien's head. Ay! Asar na sigaw ni Kaito. Saka mabilis pinaulanan ng bala ang buong kwarto. Damien's body quickly fell on the floor, and the last image he saw was his uncaring father, who did not even bother to look back at him, and quickly ran off with his bodyguards. His final tears slowly fell on the cold floor, a son's love that got totally wasted. Halos mapasandal si Mia sa pintuan na makitang tinalon ni Rafael ang ibabaw ng lamesa. Mabilis ito naglakad patungo sa kanya, habang pinapaikot ang gunting sa kanyang mga kamay. She hurriedly pulled the knife out from the door, but before she could even wield it, Rafael was already in front of her, savagely slashing her arms like a madman. In just a split of a second, Sir, kailangan na po nating umalis. Wika ng bodyguard sa matanda, pero hindi siya pinansin nito. Nakahinto lang ito sa tapat ng monitor at buong ngiting pinapanood si Rafael habang kinukuyog si Mia sa pintuan. Rafael, you are still as heartless like before, and I like it. Rafael saw his watch blinked and got a little distracted. Mia took advantage of the moment and quickly moved aside. She put her left knee in, swiftly lifted her right and rotated her body hard, doing a sharp reverse kick, straight onto Rafael's head. Pero mabilis pa rin tong nasalag ng binata. Kaagad dumistansya si Mia kay Rafael. Hindi ba niya tinamaan ito'y sapat na ang sipang iyon para makalayo siya rito, bago pa siya tuluyang kami ng binata? Yun na yun, Mia? Iritableng tanong ni Rafael, habang ibiniwisik ang dugo mula sa kanyang gunting. Halos manginig ang mga braso ni Mia sa tindi ng hiwang na tamo. Mahaba at matalim ang mga sugat na yon. Halos magkaluray-luray ang manggas ng jacket niya, pero pilit pa niyang hinahawakan ang mahabang kutsilyo na nagbistulang walang kwenta sa pinaghiwalay na gunting na hawak ni Rafael. Shadow Fox is a knife expert. Yan lang ba ang tinuro niya sa'yo? Marahang itinago ni Rafael ang gunting sa kanyang bulsa, tsaka ngumiti. Sige, papartidahan kita. Mabilis umikot si Rafael. Buong pwersa nagpakawala ng malakas na sipa, pero biglang bumukas ang pintuan at isang lalaki na nakaitim ng army suit ang mabilis na humata kay Mia paatras. Kaagad silang tumakbo patungo sa elevator, pero halos mapaupo si Mia nang hatakan pabalik ni Rafael ang backpack niya. Kaagad pumasok ang lalaki sa loob ng elevator, pero nagulat ito na makitang naiwan si Mia. Mabilis tong bumunot ng patalim at saka marahas na inihagis isa-isa kay Rafael. Mia ran as fast as she can towards the elevator, while the guy in front of her was too busy doing deadly knife throws at Rafael. But unfortunately, Rafael is just too swift. He moved in between the blades and effortlessly deflected every single hit. Pilit iniwasan ng lalaki na tamaan si Mia. Halos gahibla lamang ang pagitan nito habang tumatawid sa pagitan ng kanyang katawan. Mabilis na pumasok sa loob ng dalaga. Kulang na lamang bumuo ng daliri nito kapipindot sa close button habang pinagmamasan ng unti-unting paglapit ni Rafael dito. Rafael saw the door was about to shut. He quickly pulled the scissor out and threw the blade in full force, but the door caught the blade in between as it shuts completely. Parang nabulutan ng tarik ang lalamunan ng dalawa nang tuluyang sumarang elevator. Rafael quickly gripped the stock scissor and yanked the door open. He looked deep under the dark elevator's pathway, and with no time to waste, Rafael fearlessly jumped right into it. Pinagmastang maigi ni Mia ang lalaking kasama. Mula sa matika sa tindig nito, malapad na balikan, hanggang sa balot na mukha. Joshua? Pero mabilis na lihis ang kanilang atensyon nang may marinig silang malakas na pagbalagbag mula sa kisame nito. Sakto sa tunog ng bell ng elevator, marahang bumukas ang pintuan nito, pero halos lumaki ang mga mata nila na makita naman nila si Knight sa bungad. Kagad sinugod ni Joshua sa Knight at pilit itong nilayo sa dalaga. Mabilis siyang nilingon ng binata at sinenyasan para tumakbo. Palabas na sana siya nang mapatingin siya bigla sa itaas. Nang tuluyang tong kabi ni Rafael ang kisame ng elevator. Shit! Mariin niyang hinawakan ang strap ng kanyang backpack, tsaka matuling tumakbo papalayo. Na makita ni Joshua na nakatakbo na si Mia, kagad niyang binitawan si Knight at tumakbo sa kabilang direksyon. Mabilis siyang hinabol ni Knight, pero bago pa niya maabutin ito ay kaagad itong tumalon sa bintana. 3 palapag ang pagitan papunta sa pool area ng penthouse. Kaagad bumunot ng baril si Knight at pinaulanan ito ng bala, pero sadyang maliksing kumilos ang binata.
Asar na napasuntok sa hangin si Knight nang tuloy nitong mawala sa paningin niya. Mabilis na ibinaba ni Joshua ang takip sa kanyang mukha. RS-01 na ilayo ko na si Knight. Wika nito habang tumatakbo palayo. Tumalon si Rafael pababa sa loob ng elevator. Saka tumakbo patungo sa direksyon kung saan tumakbo si Mia kanina. Knight greeted his teeth as he ran through the hallway, but he immediately stopped when he saw Rafael running towards the function room. Sigurado akong hinahabol niyang babaeng yon. Kaagad siyang napangiti. Tsaka mabilis sunundan ng binata. Kailangan ko na talagang puntahan si Mia. Napapiksi si Sian habang pinagmamastan ang binatang kaharap. Napangiti tuloy bigla si Nix nang mapansin na nag-aalalang itsura nito. Mukhang oras na para iligtas mong alaga mo, but I won't let you. Nix quickly pulled the chain, and it swiftly went through Sian's hands. Sian quickly let go of it when a curved knife end of the chain almost lashed both of his palm, swinging the chain violently across the room. He lifted his right knee and does a reverse backflip somersault to avoid his own chain knife, and it went fast and hard towards Sian. Mabilis iniwasan ni Sian ang dulo ng patalim nito. Ngunit maagap na minaniobra ni Nix ang pagkakahawak sa kadena, sabay baltak dito pataas. Nahiwa ang itim na jacket niya, mula sikmura pataas sa leeg. Mabuti na lang mabilis na napatingala si Sian, kung hindi, nahati pati baba niya. Intayin mo lang ako, Mia, darating ako. Kaagad hinablot ni Sian sa ere ang kadena, sabay hatak kay Nix papalapit. Nang maabot ang binatay, mabilis niyang tinadtad sa braso nito paakyat sa leeg, sa loob lamang ng 1 segundo. Pero bago pa umabot sa leeg ang tama nito, nahawakan na siya ni Nix at mahusay na nakipagpalitan ng saksak kay Sian. Swift and highly skilled with blades, they both tried their best to kill each other. The excruciating sound of blades clashing echoed inside the room. Blood splattered everywhere, but no one dares to stop, not until one of them falls onto the ground. You will never see her again. I won't let you. Sian gritted his teeth. I would go to hell and back if that's the only way to see her again. Then I will send you to hell first, Nix shouted. Mabilis sinabol ni Rafael ang dalaga na tumakbo sa gitna ng function room. Hinablot ni Rafael ang mantel na mesang nadaan, saka mabilis na isinaklob ito sa kanya. Kaagad niyang pinaikutan ng USB cable ang daig nito at mariing sinakal. Halos mapapilig ang paan ng dalaga nang bitbitin siya ni Rafael sa leg at sinampa sa likuran nito. Dali-daling pumasok si Knight sa function hall kung saan naabutan niyang papasok si Rafael sa kusina. Bit-bit ang nakatalokbong na dalaga na sakal-sakal nito sa leeg. Hindi tuloy niya mapigilan ng pangiti. Nang mapansin niya ang DC shoes na suot ng babae, mabilis na napalingon si Rafael nang bumalagbag ang pinto. Anong ginagawa mo dito, Knight? Tanong niya habang hawak ang nagpupumiglas sa dalaga. Gusto ko makita kung kaya mo talagang patayin ng babaeng yan. Rafael smirked. He put down the girl, let go of the cable cord around her neck, and removed the tablecloth. Biglang nabama ang si Knight sa nakita. Tamang-tama, walang CCTV dito. Nakangiting wika ni Rafael. Ikaw nang bahala sa kanya, Ana. Mabilis na napangiti si Ana at saka marahas na pinag-umpog ang dalawang kamao nito. Maraing hinawakan ni Kaito ang kanyang listening device. RS-01, confirm location. VIP hallway. Susundan ko si Mia. Sisiguraduhin kong makakatawid siya papuntang East Wing. Mahinang sagot ni Rafael habang mabilis naglalakad sa mga pasikot-sikot sa hotel. Nasaan na ba si Shadow Fox? Iritableng tanong nito. Wala na ako narinig sa kanya. Mula nang umakit siya ng penthouse ng founder. Ako na ang pupunta dyan. Mabilis tumayo si Kaito at nagmamadaling binitbit ang kanyang rifle. Rafael will be forced to kill you, but you don't have to. All you have to do is to take your father's head and run. Avoid him as much as possible. Facing Rafael is like facing death, but if worst comes to worst, kill him, Mia. Bigla niyang naalala mga sinabi sa kanya ni Sian habang mabilis nang tumatakbo papunta sa East Wing. Paliko na sana siya, ngunit laking gulat niya na masalubong niya ang binata. Mia! Mahinang bulong ni Rafael, pero mabilis itong umiwas sa kanya. What are you waiting for? I told you to kill that woman. Matigas na wika na matanda mula sa speaker sa hallway.